Hello po. Yan po, gumagawa po sila ay humuhukay po sila. Pangkumay nila sa paggawa ng pundasyon ng yan. Ang lalim dito. Haba po na pangkumay nila. Ayun, sana na, ayun. Umulukay po tayo. Yan. Palakpak po yan. Yan po. Haba ang lalim ng kalan. Haba po yan. Ayun. Mataas po. Yan. Ito po yung gusto ng lang. Yan po. Ang kanyang gusto yan. Malalim ang lumalalim. Kita nyo ha? Yan natin yan. Para makita nyo. Relax tayo mga kapatid. Kaya sa panalan nila napaka ibay na lang ay naku, wala kang masabi sa lalim ko.
Ayun o. Ayusin nila yung kulay ito. Makikita nyo. Ayan. Ayan. Malalim na. Malalim na. Ganyan po kalalim ang ginagawa nilang pundasyon bago po magtayo ng isang building o kaya ay mansion. Ayan, lalim. Ayan, saka po niya lalagyan ng bakal sa yan. Lalim. Saka din ang haba po niya. Diba? Ayan. Ang lalim. Galing-galing ng kanyang panghukay. Ang driver po si Kuya, steady lang siya. Walang kahirap-hirap. Cool na cool lang. Kaya po, yan. Hirap tayo makakita ng ganyan eh. Ibang malapit sa bahay dito tapos may ginagawa. Tapos, kasi dito, pagkakagawa may ginagawa po yung mga building. Ano po yan? Close po agad yan. Kasi yung aligasan po ba, para hindi makaprovis yung bahay. So, pino-close po nila ng ano yan. Basta pinapatingan po lang, pinapalitin na po yan. Pero ito po ngayon, wala kung bakit open na open.